Sir, ano po ang tawag dyan? Ito po ay shell ng ng Pawikan. Nag-catch po ng isang linggo. Ito po yung nadala. Eggshell po yan. Bakit po kayo meron dyan dito? Sa mga sila na itlog at saka Sa loob po niyan, meron po dyan sa ilalim mga itlog ng sea turtle. So, aantayin po yan na mag-hatch. Then, pag napisa na po yung mga yan, papakawalan po yan ng mga otoridad dito sa Sariaya. Ito yung mga pinagpisaan ng itlog ng Pawikan. So, yan makikita nyo. Malambot siya. Para siyang din, itlog ng ahas. Meanwhile, hello vlog! Welcome to my guys! Say hi sa vlog! Hi vlog! Say hi sa vlog! Hi guys! Welcome to my vlog!